Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, sabi nga ni Janine sa kanta, hula-hulaan, hula-hulaan. Ang hirap! Ang hirap pang hinuhulaan nyo lang yung relasyon nyo. Hindi nyo alam kung ano bang meron kayo. Mag-iisang taon na, wala pa rin Rebel. Ba't ganon? Ay nako, yan yung mga dapat nyong pag-usapan sa coffee date. Kung wala kayong masyadong magagawin ngayong weekend, lalo ka na. Kung nakikinig ka man ngayon, what if yayain mo ako mag-date? Diyan tayo sa labas. Kahit sa simpleng kape lang, basta kasama mo ako, okay na yun. Sabi ko nga kanina, since nagbigay na tayo ng ideas kung paano magkaroon ng meaningful coffee date, might as well, di ba? Bigay mo rin tong oras na to para magkaroon kayo ng #meaningful conversations. Mahirap naman yung yayayain mo lang siya tapos mag-uusap kayo. Tapos sa pag-uusapan nyo, uy, what's your favorite color? Uy, ano yung paborito mong number sa fan? Wow, ang lalalim ng mga pinag-uusapan nyo, ha? Bigyan mo naman ng konting deepness. Deepness? Bigyan mo naman ng konting lalim yung pag-uusapan nyo. Might as well, alam mo yun, minsan lang sa buhay na magkasama kayo, sulitin mo na yung oras na magde-date kayo. Kasi for sure, after ng weekend, trabaho na naman. Well, ganun talagang buhay hanggat alipin ng salapi. Kaya naman ngayong hapon, bibigyan kita ng ilang tips and tricks para maging masarap ka. Maging masarap kausap. Ganon. DJ Maratonis tip number 1, be an active listener. 'Di ba? Yan yung mga oras na hindi pwedeng ikaw lang yung lagi daldal ng dadal, ikaw lagi yung kuda ng kuda, hindi mo na siya hinayaang magsalita. Ano ka, DJ? Ako nga kahit DJ ako, kapag meron akong kausap, hayaan mo siyang ilabas ang kanyang saloobin, hayaan mo ilabas ang kanyang totoong sarili kasi doon mo malalaman, okay, dito pala nanggagaling yung hugot niya, ito pala yung mga personal story niya na dapat kong malaman, given na kung kunwari bagong date lang kayo, so might as well kilalanin mo siyang mabuti, di ba? Tip number 2, magkaroon kayo ng open communication. Diba? When it says na open communication, dapat hayaan mo siyang mag-open ng past niya. Hayaan mo na muna yung feelings mo kung masasaktan ka sa sinasabi niyang, ganito kami ng ex ko, grabe nga kami ng ex ko, ang sweet-sweet namin, grabe kami maglabing-labing, ganito. Tapos dinemo sa harap mo, no? Kaya mo be open about it kasi kailangan mo rin siyang malaman Kasi dadating yung oras na baka mamaya magkaroon kayo ng problema kasi hindi nyo na-open sa isa't isa. Ayaw mo naman mangyari yun, di ba? Kaya mo mag-open siya sa'yo na lalo na kapag may mga oras na feeling mo, ito yung mga bagay na hindi mo pa alam sa kanya, might as well sa coffee date nyo, mapag-usapan nyo na. Para pag dumating man yung araw na mag-away kayo, at least, di ba, meron kang pruweba na, ito sabi mo na nag-date tayo di ba, hindi ka naman ganyan. O di ba, puro reklamo. Tip number 3, give and take dapat kayo sa usapan. Hindi porket ikaw yung babae, ikaw laging pagbibigyan ng lalaki. At saka dapat pang nag-uusap kayo, lahat, all ears to your partner. Hindi yung kada nag-uusap kayo, minsan na nga lang kayo mag-date, andiyan ka sa harap, nag-scroll ng cellphone mo na parang wala kang kausap o wala kang katabi. Ba't pa kayo nag-date? Kung cellphone ka lang din naman ng cellphone dyan, di ba? Mabuti sana kung nag-messenger video call na lang kayo. Diba, give and take kayo sa isang relasyon kasi hindi porket babae ka, ikaw lahat ang laging pagbibigyan. Mahirap yun, baka mamaya mapagod yung partner mo. Sige ka, magluloko yan. Ayan, alam mo, simple lang naman. Mas masarap kasi, etong tip ko sa inyo pag makikipag-date kayo, lagi nyong iisipin kung ano ba yung mga bagay na pag-uusapan nyo pag magde-date kayo. Mahirap kasi, puro pagkain lang, wala naman kayong magandang usapan. Mas maganda kung masarap yung kape, pero mas masarap yung naging usapan. Wow! Ano lang, simple lang ang life. Life is too short. Sabi ko nga, dapat lagi lang happy. Anyway,
Bukas ulit, kabisyo. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Ingat ka sa biyahe and I'll see you again next week. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Once again, this is DJ Maratoni for 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!